hindi deserve para sa mga mata ko ng isang tao ang tingin ko bayani sa pakikipaglaban niya sa komunista na naging kasama ko. Eh, ganitong klase, papayagan ko, ma-iskandalo. Teka muna. Nasaan ang utang na loob natin sa serbisyo ng taong ito na inalay niya sa paglaban sa komunista? Yun ang personal kong dahilan. Ito ang pangangatwiran ni Sen. Robin Hood Padilla sa pagkontra niya sa contempt order laban kay Pastor Apollo Kibuloy. Inulan ng batiko si Padilla ng kontrahin niya si Sen. Riza Ontiveros sa nais nitong ipaaresto si Kibuloy dahil sa muling hindi pagsipot sa pagginig ukol sa mga aligasyon sa kanya ng pang-aabuso sa ilang membro ng Kingdom of Jesus Christ. Para kay Padilla, kumikilos na ang Department of Justice sa mga reklamo kay Kibuloy at makatwiran lamang din na sa Korte nito sagutin ang mga aligasyon sa kanya kung aabot sa paglilitis ang lahat. Mali din anya na sabihin na may mga tao na nasa likod ng kanyang pagdepensa kay Kibuloy kabilang na si dating Pangulong Duterte na mariin niyang itinanggi. Ang posisyon ng aming... Uh... Uh, chairman sa PDP Laban. Eh pumunta si pastor, 'di ba? Sabi niya, yun ang posisyon ni, ni uh, dating pangulo. Magkaiba sa posisyon namin. So wala akong sinunod na na may nakuto sa akin ganun. Wow. Kailangan ni Padilla ng walong pirma sa kanyang pagkontra na iparesto si Kibuloy at hanggang ngayong araw ay may tatlo lang na senador ang sumang-ayon sa kanya sina Senators Bongo, Amy Marcos at Cynthia Villar. Tinanggihan naman siya ni na Senators Grace Poe at Rafi Tulpo. Ayon kay Tulpo, ginagalang niya ang desisyon at paninindigan ni Ontiveros. Pero karapatan daw ng ibang miyembro ng komite na magkaroon nang salungat na paniniwala. Una namang pumirma si Sen. J.B. Ercito pero binawi kalaunan. Ikinatwiran ni Ercito na sinuri niya ang testimonya ng mga testigo at nalaman din niya nakakasuhan na ng DOJ si Kibuloy ng sexual abuse at qualified trafficking kaya't binabawi niya ang kanyang pirma. Ayon kay Padilla, na iintindihan at inirerespeto niya ang mga ibinigay na dahilan ng mga kapwa senador. Tingin naman ni Senator Marcos, kaduda-duda na in aid of legislation pa rin ang mga pagdinig. Wala pa akong nakikitang in aid of legislation kasi. So siguro, uh, pakinggan natin sila lahat pero at the same time, tignan natin kung magiging subjudicia yung napakaraming question at saka yung main event. Uh, yung main concern may end up uh, being a uh, uh, judicial questions may testigo nga alam ko narinig ko si senator risa pero ganun pa man kinakailangan na bigyan daan pa rin ang uh, nasa korte at uh, hindi ako sigurado na in aid of legislation talaga ang mangyayari Samantala, inamin naman ni Senator Villar na hindi siya naniiniwala sa mga aligasyon kay Kibuloy base sa pagkakakilala niya sa pagkatao nito. Ang uh, kaibigan ko si Pastor Kibuloy, mabait siya sa aming pamilya at uh, nakataka ako sa ano na yan, case na yan. Kaya medyo hindi ako masyadong naniniwala sa case na yan. Mm -hmm. Matlagal ko na siya kilala, parang hindi naman siya sa yung mukhang gagawa ng gano'n. Kami ni Amy pareho namin siyang kilala. Uh, ayos naman siya. Natataka nga ako bakit may mga nagkaso ng ganyan. Mm -hmm. Ito naman yung mga kaso, mali din eh. Diba? Sa mga miyembro ng komite, ang maari na lamang lapitan ni Padilla para sa suporta ay sina Senators Loren Legarda, Joel Villanueva at Nancy Binay. At may limang araw pa siya para manuyo. Janis Radio Inquirer Online Bayang Nagtatanong Mamaya nag uusisa